to my YouTube channel. Ito po ang Inadora Pangga. At syempre, nandito tayo ngayon sa may Sweet Blends Cafe by Doc Mado. At nakita nyo nga, humihigop ako. Hindi na siya mainit. Ayan, nandito tayo ngayon para po sa isang bisita na naman po na ating makakapanayam later on. Dahil ayan, napaka-busy po niya, pero pinagbigyan niya po tayo ng oras. Ayan, sige, okay lang yan. Ituloy natin yan. Dahil nandito nga tayo sa cafe, any ingay is acceptable. Anyway, ayan, kung bago ka pa lamang sa aking YouTube channel, mag-subscribe ka na. Please lang pampanangasiyula. At syempre, pindutin niyo na rin po ang bell button at piliin niyo ang all para lagi kayong ma-notify. Mag-comment ka na rin, mag-like ka na rin, at i-share mo rin ng bonggang-bongga. Anyway, ito po ang aking guest for today and for today's video. Ayan, siya po ay marketing and advertising professional. Oh my God, leveling. Former marketing executive from one of the biggest shopping mall in the country. Dati rin po siyang OFW. Hindi ko lang alam kung saan, pero mamaya alamin po natin, no? Former intellectual property manager sa Dubai. Ayun, baka sa Dubai nga. Dubai International Law Office. International Public Speaking Awardee. Oh my God, kabog. Leadership Training Coach and Mentor. Ayan, baka pwede ako magpa-mentor sa kanya, no? Speaker to different high schools and universities in North and Central Luzon. Ayan, makasama ka minsan sa lakad ditong si Sir. Anak ng palengke. Oh, at boses ng kabataan. At syempre po, siya po ay Tubong, Malasiki, Pangasinan. So, without any further much ado, I'm so honored, like an honor student. Ayan, kasama po natin si Honorable Serafin P. Morales Jr. Palakpakan po! Hello po. Hello po! Araw. Ayan, ako. Uy, kamusta niyo muna yung mga fans natin? Ayun, hi fan. Sa lahat po ng mga followers and viewers ng aking kaibigan dito, kamusta po kayong lahat? Sa lahat po ng taga Malasiki, Masanto Siago at si Kawin Amin. Ayan, okay. Bago tayo maglaon na, syempre, meron kaming regalo para sa iyo. Maraming salamat po. Maraming Bibigay ko salamat. ng cameraman natin. Okay, si Direk. Ayan, anyway, try muna natin si Honorable Serafin kung saan siya galing. Saan pa galing? Galing po ako sa bayan ng Malasiki pagkatapos po ng aming pag-iikot kanina. Of course, kailangan ko pong magbigay ng mahalagang oras sa aking kaibigan dito dahil pinaunlakan niya po ako na makapasya dito sa kanyang YouTube channel at sana ho patuloy natin suportahan. Correct. Ayan. Honorable Serafin, kamusta naman po ang mga naging, may kaupos ang tawag doon? Mainit po ba ang panahon mo? Tapos may meeting di avance, may ganyan. Oo, ayan. Kasi nga po mga kaibigan, hindi naman po lingid sa ating kaalaman. Ito pong si Honorable Serafin ay nagbabalak po, ayan, mag-change career into a public servant. O, di ba? Kaya naman, mas kikilatisin natin siya. Kaya naman, samahan po ninyo ako at kilalanin po natin siya ng bonggang-bongga. Handa na ba kayo? I'm always ready po. Ayan, ako. So, ito na, umpisa na po natin ang ating unang set ng tanungan. Ito po ang ating Slambok Q&A. Let's go sa go. Ito na ang ating unang tanong. Kumpletong pangalan. Serafin Pinolyar Morales Jr. Saan at kailan ipinanganak? February 17, 1986, Pangasinan Medical Center, Dagupan City, 2 p.m. Ayan. Kurso na natapos. Bachelor of Science in Nursing undergraduate, Virgen Milagrosa University Foundation. Bachelor of Science in Commerce, major in Marketing and Management. Dalawang major yun, ha? University of Luzon, 2009. Kayo po ba may asawa na? Pangarap ko hong magkaroon. Pero ngayon, career muna tayo para sa bayan ng Malasiki. Ayan. Tatanungin ko sana kung meron ng anak. Siyempre, wala pa namang asawa. Marami akong mga talents, yung mga na-coach ko, yung mga aking mga na-mentor na parang mga anak ko. Anak-anakan, awa. Okay. Paboritong kulay. Blue and silver. Paboritong pagkain. Munggo, tapos tostadong galunggong. Paboritong pasyalan. Sa bayan ng Malasiki, sa bahay namin syempre, pero bukod doon sa mga beauty parlor ng mga kaibigan ko. Celebrity crush. Demi Moore and Vilma Santos. Yan.
sport? I'm a dance athlete. I do Latin dance sports, Latin discipline. I dance cha-cha-cha, rumba, jive, and tango. Hidden talent. Dadagdagan ko yan. Oo. And I am 2006 grand winner for Pangasinan Dance Association's Latin Dance Sports Competition. Ayan. Ako marunong din ako sumaya pero hindi naman kasing galing siguro. Anyway, ugali or mannerism? Sinasabi suplado ko, sinasabi masyado daw akong prangka, but no, mabait ho ako, sobrang I just speak what's in my heart. Ganun lang ho yun. Pero approachable din ho ako, malambing din ho ako. Most unforgettable experience sa buhay? Noong nag-OFW ako, doon ko na-realize na ang hirap ko palang maging OFW. Becoming isang anak ko ng former OFW dati, akala ko pag humiling ka ng cellphone sa nanay mo, maibibigay agad. Pag hindi na ibigay, nagtatantrums ako. Nung ako rin nandun sa posisyon na yun, doon ko nakita ang hirap ko pala. Kaya mas maganda na i-experience natin mismo yung mga dating hindi natin experience para mas malaman natin ang katotohanan. Nakailang taon po kayo bilang OFW? 4 years. 4 years. Yeah. Nakilala na po natin siya in a very, very small amount. Konti pa lang. Very light pa lang, no? Siyempre, mas kikilatisin natin siya sa ating part 2 ng ating tanungan. Kasi, sabi ko nga sa inyo kanina, itong si Honorable Serafin P. Morales Jr. ng Malasike ay kumakatok po sa inyong mga puso. Ayan, para po sa isang posisyon sa darating na eleksyon. Kaya Super sa aksyon, super sa serbisyo. Malasiki, humanda na. Super Serafin, lilipad na. Serafin Morales Jr., numero 37 sa balota. Serafin Morales Jr., iboto na! Ako'y anak ng palengke, laki sa hirap kung kaya madiskarte. Disenteng